Koleksyon ng basura naman sa Barangay Poblacion, Alaminos City, pansamantalang naantala. Bakit kaya? Alamin po natin sa balita ni Idol Robert Reyes. 104.7 IFM Report. Pansamantalang naapektuhan ang regular na koleksyon ng basura sa Barangay Poblacion dahil sa hindi madaanan na access road patungo sa dump site bunsod ng patuloy na pag-ulan sa mga nakalipas na araw. Ayon sa Facebook post ng Barangay Poblacion, Alaminos City, Pangasinan, lumambot ang lupa sa daanan papunta sa dump site kahit hindi makadaan ang mga garbage truck na ginagamit sa paghahakot at pagtatapon ng mga nakokolektang basura. Nahihirapan umano ang mga tauhan sa regular na paglilipat ng basura mula sa mga koleksyon patungo sa pasilidad. Dahil sa sitwasyon, hindi agad na ihahatid sa dump site ang mga nakokolektang basura at wala rin umanong alternatibong lugar na maaaring pansamantalang pagdalhan ng mga ito. Humingi ng pangunawa ang pamahalang barangay sa mga residente habang patuloy na ginagawa ng paraan ng lokal na pamahalaan ang agarang solusyon sa suliranin. Tiniyak din ng mga opisyal na nakikipag-ugnayan sila sa mga kinaukulang tanggapan upang maibalik sa normal ang serbisyo sa lalong madaling panahon. Bilang pansamantalang hakbang, mahigpit na pinapakiusap sa mga residente na itago muna sa loob ng kanilang mga tahanan ang kanilang mga basura upang maiwasan ang pagkalat sa mga kalsada at pampublikong lugar. Pinapayuhan din ang maayos na paglalagay ng mga basura sa sako o silyadong plastik upang maiwasan ang mabahong amoy at mapanatili ang kalinisan sa komunidad. Kasama mo Idol Robert Reyes, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.